everyone! Welcome back to my YouTube channel. Hello sa lahat ng fresh at feeling fresh all over the world. So, ngayon magme-makeup tayo pero hindi ako yung magme-makeup ngayon. So, meron akong model, kasama ko yung pamangkin ko. Tapos, gagawin natin fresh look makeup lang ulit. So, yun naman lagi natin ginagawa. But, tuturuan ko kayo kung paano mag-makeup sa bata na yung hindi siya may inip. Yung, kasi may tendency yung mga kids na kapag may-makeup pa natin, naiinip sila kasi sobrang tagal. Yung mga ginagawa natin ng mga etchiburechi sa kanila. So, dito sa makeup na gagawin ko, ito yung makeup na hindi may inip yung bata dahil sobrang bilis lang and very lightweight lang. Tapos, konti lang yung mga gagamitin natin. So, yung una nating mga gagamitin, papakita ko sa inyo. Meron ako ditong powder na eyebrow from Nichido. Tapos, ito lang yung gagamitin kong eyeshadow, which is yung color brown and pink lang. Tapos, lipstick. Tapos, pressed powder. Tapos, itong powder na to. So, gagawin ko doon sa powder. Gagawin natin powder foundation lang yung gagamitin natin. Parang powder foundation. So, ilalagay ko lang ito dito, itong ayaw lumagay. So, ayan. So, powder lang gagamitin natin para sa ating makeup. Ikot muna ng very light. So, ganyan lang paglagay, dump-dump lang natin para hindi sayang yung product na ginagamit natin. Diba? Dump lang para hindi sayang. Yan. Tapos, kapag medyo ubos na yung powder dun sa pressed powder, okay na yan. Pwede na tayong punta sa next step natin. So, i-blend lang natin ng konti. Make sure na pantay yung ginawa natin. Tapos, next natin ay yung paglalagay na natin ng ating kilay. So, dahil bata lang naman siya, hindi naman natin kailangang gawing parang linta yung kilay. So, very light lang yung gagawin nating kilay. So, dito lang tayo pupunta sa may dulo. Yan. Ipifill in lang natin yung mga face. So, yan. So, meron na siyang konti. Tapos, ulit tayo ng very light. Naman tayo sa kabila. Laging sa dulo ang start. Bago natin punta dun sa pinaka-umpisa. Okay, so yan, meron na siyang instant kilay na very light at pambata lang talaga. Next is ang ating eyeshadow. So sa eyeshadow, may mga bata kasi na medyo naluluha kapag nilalagyan ng eyeshadow. So ang gagamitin lang natin ay, parang napakalungkot, no? Ang gagamitin lang natin ay ang ating daliri. So, ang gagamitin kong kulay ay itong brown tsaka itong medyo pink. So una, ilalagay muna natin yung brown. Brown muna. At tsaka natin yung papahid tong pink. Yan. Tapos, medyo lalagyan natin ng medyo shimmer sa may bandang dulo ng kanyang so, ayun siya. So, medyo lapit na. Okay. So, yan. Tapos, ganun ulit, brown ulit. Tapos, pink. Ayan.
ulit sa may dulo. Tapos, para matanggal yung mga fall out, i-blend ulit natin. Tapos, lalagyan na natin siya ng blush on. So, para makuha natin yung portion na lalagyan natin ng blush on, sabihin natin sa bata, sa inaayusan natin na mag-smile. So, dahil bata lang siya, kailangan medyo pinkish lang na cheat ang makuha natin. Kabila. Smile. Tapos, pwede rin natin lagyan sa may bago. Para parang fresh lang. Yes. Tapos, next is, pwede na ulit natin i-blend. Tapos, ang pinakalas na natin gagawin ay ang maglagay ng lipstick. So, pwede na tayo maglagay ng lipstick. Okay, so yan, tapos na ang ating makeup. Pwede natin. Okay na ba? Okay na ba? Okay na ba? Okay, so ayusin lang natin yung buhok niya. A few moments later. Sabi mo dali. 1, 2, 3, go. Don't forget to subscribe, like, and share. Don't forget. Don't forget like To subscribe. to subscribe, like, and share. Thank you po. Thank